Saan nakatira? Sa bahay. Oo nga, saan lugar? Sorry. Sorry ah. Kupang Purok Dos, Zone 8, Antipolo City. Wow! Lupang ano? Lupang ano? Kupang! Okay, ano ba ang trabaho ng Papa? Wala po. Asan ang Papa? Pilay ang paa. Lasinggero kasi siya. So, lasinggero, tapos? Namaga ang paa. Bakit? Bakit namaga? Nahulog o napilay? Bakit? Ganun talaga yun, pag naglalasing po siya, namamaga ang kanyang paa. Ah. Pa, magbago ka na, magpahinga ka lang dyan, manood ka, artista to. Sino kasama, ipakilala sa amin? Pinapakilala ko po sa buong mundo ang nanay ko, Disposa, si Nanay Sita. Hey, if you can sing or if you can't sing, repeat after me. Da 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 da